Hi everyone! So as you guys know, it's August 1 and it's National Girlfriend's Day. And I'm gonna bring you guys with me because I'm gonna be surprising my girlfriend. She's not home, she went somewhere. She went at their house. And karon na sa adlaw na wag ko yung kay 24/7 yung mag-food ko. Karon na sa adlaw na one uban niya. Muna tawa na mula ka ko kay palitan na ko siya o something. I will bring you guys with me. Wala mo gud na sa ipaki o mga National Girlfriend's Day o mga nana. Pero ako gyapon siya surprise kay she's my girlfriend and she's very special for me. And then I don't know what I'm gonna buy yet pero uban lang tao tanawon na sa ato makitan sa gawas. Maybe I'll find some flowers. So yeah, let's go. Hey everyone, nilakaw na ko kay mag-withdraw ko o gamay na kwarta katong palit sa cake. Yeah, mupalit ko sa Red Ribbon, so let's go. As I was saying na mag-withdraw ko kwarta, nabili na ko ang debit card, so dibalik ko ko lang ko. Madung na ta sa ATM, and then after sa ATM kay mupalita og cake sa Red Ribbon. Ang oras karon guys kay 5 PM na, pero sunglass gyapon ko kay mosquito ko kay init gamay. Siya, maniganahan ni kasi so mo na napalit. Yun guys, nisag ko sa Gaisano kay mamita ko mga balon o roses na isang plastic lang ba eh, pero ma-appreciate naman namin nga kaya akong bilhin ang cake sa Red Ribbon, palit lang ako hanap ang receipt. Sige, sorry sa ako. Kaya nakita ko mga balon. Kan video mag-refresh char. Pasutan na yun. Or kami. Di pa mo siya mami, so di isa lang ka na. Basin ka nilang, siguro. Kanilang. Let's go. Joke ko to guys, dili ka to kung kaon kay pang baby to siya. Ano sa may kaon? Kanilang. What the fuck? Why think friends? Oh, what the fuck? Kanilang guro. God is crazy about you. Kuya wasara ni kanilang ako palit na pera gusto nila yung birthday. May card na pang Girlfriend's Day. Okay, gold sa akong paon. Nang nilito yung plain na letter guys kay wala may pang Girlfriend's Day, so umitahan lang ko lain ako karon dili sa adong kilid kay mawala kasi mata kay nag-vlog pero kay baro pa sa art na ihatag niya kay ganahan nito siya mag-drawing or painting kay artist nito siya, so akong pa niya kay sketchbook pero adto ko magsuot og letter sa sketchbook niya nagalan sa ako sa palit lang sa ko pen. Guys, kanina akong paliton para niya. Okay, sketch bar. Pero suwatan ako letter dito sa first page para makita siya. Ngayon, palit lang sa ko pen. Ngayon, tanawan na ito kung saan ako makita line. Okay ba kung saan akong ko? Kani ba or pencil na lang yun or kani? Colored pencil. Kani lang para usa. Dili lang kani para
Or ballpen akong kaon. I don't know. Kanina lang goro. Nasay watercolor. Okay, kamahom to siya mo painting. If you guys want to see her paint, let me know. Ngunit na akong gipangkuha guys niya. I think na palitid ko box sa para sila na nito man. Galisod na siya. Galisod ako gawin. Ngunit na. Hey guys, bago lang ko na uli niya. Wala ko naka-film pagpadong uli kay dagan kay ko gibit-bit. Pero naka-uli na ko and then dara ako magamit diri. So dara akong gipang palit guys, mo niyang cake, mo niyang katong mga pang drawing and then kani siya ako ni siya gi-order last week niya bago lang naabot. Napasabot ng BK Brandon kay baby mo ko niya. And then more ning set up ko diri kay ni message siya padung na siya mo uli and then mag-watch movie diri. Ya ako lang hiluan gamay and then akong i-surprise siya, i-surprise ako siya aning cake o ano pang drawing. So let's go. Yan ang mga gamit guys, ato na pang kuha ng mga price tag kay masupot ko siya ako first. Nanang gabalik-balik ko mga pan gamit kay di mo to siya ginana magasto-gasto. Ato pang kuha ko resibo or receiving akong ilabay na mao ni ang ating niya sketchbook o sketch pad. Kailan kayo na siya mag-sketch o drawing or paint kay artist mo to siya niya. May kayo siya mo drawing. So magamit yun niya. Kuha na ko sa ka-ballpen kay sumatan ako diri. Happy Girlfriend's Day. So sure ko maganahan si Ani kay grabe mo to siya mo appreciate ko bisan nanghinlo lang ko dili gamay kay malipay na to siya kay nanghinlo daw ko ana kuan dili kay to mo siya mo appreciate o mga butang so kani makapalipay gani niya sa mo na may cake. Mabot ito siya nga tao-tao so I'll let you guys know. Surprise! Oh, ako palitan ng cake ko. For what? Gift. For what's on here? Girlfriend's Day. Cute nila boy. Open, ha? Naman ni.
Dahil dilagay ko ni mo. Parang pa ka. Karon pa ko. Mag-watch kami yung movie guys. Mag-watch kami ha. So see you in the next video. أنا شاب ready هالي شاب cutie هالي شاب I like up ready daddy cutie going on أنا شاب give me all I'm shot give me all I'm shot أنا شاب give me